Kwento ng dalawang singing hopefuls mula Palit, Pampanga ang umantig sa puso ng mga hurado sa CLTV 36 in Kagaling. Ano kaya ang kanilang kwento na talaga namang naramdaman sa kanilang emosyonal na pagkanta? Narito ang report. Siya si Teacher Marjodeth Ginto. Simula pagkabata ay kumakanta na raw siya. Kaya naman bata pa lamang ay suki na raw ng pa-contest sa school at barangay si Marjodeth. Pero laging pahaging lang ang swerte niya sa kanyang mga sinasalihan. Kaya naman pinaka-aasam-asam raw ng puso niya. Gusto mo yung champion? Gusto mo maging champion din? Yes po. Of course, sino bang hindi, di ba? Pero kahit raw ganon ay nais pa rin niyang i-boost ang kanyang self-esteem. Kitang-kita nga na medyo may pagkamahiyain nitong si Marjodeth. Pero teka, tila nagiba ng katauhan si Marjodeth ng kumanta. All I ask is if this is my last night with you. What a soulful performance, Marjodeth! Tunghayan naman natin ang ating next auditionee. Siya si John Harold Ignacio. Isang simpleng empleyado na may pangarap makapag-perform sa harap ng maraming tao si John. Kung biglaan lang din naman ang pag-uusapan, wala raw tatalo sa biglang audition raw ni John sa Singkagaling. Ari, matagal ka na ba sa contest? Sa mga singing contest? Actually po, sir, this is my first time po. Inaya lang po ako ng kaibigan ko na sumali po dito. Yun. Alam mo ba, minsan yung mga inaaya, sila pa yung mas pumapasok. Tingnan nga natin kung mag-a-apply yung, Sana po. yung kasabihan. May kasabihan na kung ano ang hindi planado, yun ang natutuloy. May pagpatuloy niya kaya ang laban sa Singkagaling? Ating pakinggan ang kanyang tinig. My every little thing that I'm more than willing, I will give to you. Forever starts from now, I promise you. Aba, yan ba ang naaya lang, John? Mukhang totoo ang kasabihan ayon kay Judge Hansa. Pinatunayan ni na Marjodeth at John na walang imposible sa taong may kakayahang kumanta. Alamin ang resulta ng kanilang audition sa pinakamaningning na TV singing competition sa Central Luzon, ang Singkagaling. Kung katulad ka ni na Marjodeth at John, mag-audition na. Markahan nyo na ang inyong kalendaryo sa October 5, 17, and 26, 2 p.m. hanggang 5 p.m. Open to kids 5 to 10 years old, for teens and adults 15 to 28 years old. And just bring your 2x2 picture and birth certificate. Magtungo lang sa CLTV 36 3rd floor CGIC Building, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Ito ang pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon, ang Singkagaling.